back to my channel. So finally, we're now here in Angeles City downtown. So for today's video guys, mag-walking tour tayo dito sa may Angeles City. Update lang guys kung ano na po yung mga nagbago dito as of February 2026. So this is the Pamintuan Mansion guys. Ang unang tourist spot na makikita nyo guys, pagbaba nyo ng bus stop dito sa may Angeles City area. So time check guys, 9:25 in the morning. So ito po yung entrance ng Pamintuan Mansion. So nakapasok na po ako dyan before. Kung di nyo pa po napapanood yung video ko, just visit my playlist guys. Travel Adventures folder. Alam mo dito mag-trip. Tara na, lumipas pa. So, we're now here in Barangay Santo Rosario, Angeles City guys. Kung saan po located itong Pamintuan Mansion, Museo ng Angeles, and the Holy Rosary Parish Church. So, ayan po yung barangay hall ng Santo Rosario, guys. Then, dito rin po located tong Angeles City Library and Information Center. Dito muna tayo maglalakad guys. Sante na? Okay. So, sa mga previous video ko guys, di pa tayo nakapag-walking tour banda rito. Kung tatapos simbahan ma, makabukala yan siguro kasi tinturos pa.
kaya kami rin mag-tie dad. Ay, yung Bart Mall. Tsaka yung Kenny. Ay! Ah, sarado yun. Yan. So guys, this is the Museo ng Angeles. So katapat po niya ang Holy Rosary Parish Church. Yan. As you can see guys, ang dami pong tourists ngayon dito. Nag-field trip po siguro sila. Dapat. Sarado. Na? Yeah. So guys, ito po ang Angeles City Park. Yan. Kung saan po located itong Angeles City Marker. Nasa likod po niya ang Holy Rosary Parish Church. At katabi po niya ang Angeles City Museum. Ang dami pong students ngayon dito. So tara guys, maglakad-lakad pa tayo dito sa may Angeles City downtown. Ha? So ang ganda rin po ng daan dito guys. May spiro. Wait tayo guys. Kaya mama.
na-vlog ko na rin po siya before, guys. Tara. Kaya, na? Taas. Veloci. Tower Mall. Tower Hall? Ay! So, mainit po ngayon dito guys sa may Angeles City. Veloci Tower. Ito pa namang tendang makalinis eh, no? Ade? masyadong tao guys dito sa may bandang General Mall.
So yan guys, malapit na po tayo sa may San Nicolas Market. We're now here, guys. Brothers and sisters, gulay. So, first stop guys, bibili tayo ng rice cake. Dito sa suki namin, sa may palengke. Sali ka nga. Ito po. Wala niya naman. Suman. Kano yung ganito? 60 po. Ako namin. So, this is Philippine rice cake guys. Pero hindi lang. Alin lang po? Yes. Ito magkano yun? 50. Pwede po mo guys. Saka, Kada nito? 90 lang. Kasi napunta ka lang. aliwa-aliwang klase. Nano po? Ini dar magkano? Yan na po. 50 yan. Ano Yan, nga? mix bata. Nano pa din? Hello po! Yan pa rin susunod. Ano? Magkano dito dar? Sapo. Kasama. Opo man. Pinapay. Hindi makuna. Ay, hindi na pa makaslice na. Hala po. Uwi. Rice cake ka. Kaya mag-slice dar? Ini rice cake eh. Wow, isa na mo. Ininaan mo dar. Ito pa yaman yaman. Yun yung halaya. Halaya. Di kami gagawa tayo yung kasumala pero Ah. manyaman po kalalo. Manyaman pa rin ay ang ating labi. Wala da. Lapik. 50 na ma'am.
Alis ang kape ang kanya. Ilan dati? Ah. Ay, kapag may kamisyon. Kapag nagkakasyon. Alis kayo na. Ano na? Mapusit to. Magkano yung time mo? Ka na mo, ma? Na? Di ka na, ma? So guys, paalis na po tayo ngayon dito sa may San Nicolas Market. Ma, tabi. Na? Ay, 2 oras. Metong. Kailan mo ma? Tupig. Tupig. Ayan ah. Yan guys, so may nagtitinda po ng tupig dito sa may Angeles City. So, famous delicacies to guys sa may Pangasinan. Lipat tama? So, before we go home guys, babalikan lang po namin yung pinagawa kong tarpaulin para sa shop namin. So, tignan natin guys kung tapos na siya.
Laut na pa. Makita tayo pandulo. So, from San Nicolas Market guys, going to the printing shop. Medyo malayo po yung distance niya. So yan guys, nandito ulit tayo sa may bus stop kung saan tayo nagsimulang mag-vlog kanina. So, ikot lang tayo guys dito sa may Angeles City downtown. So, eto po ulit yung Pamintuan Mansion. So, yan guys. Meron tayong foreigner na nakita. Pinicturan po niya itong Pamintuan Mansion na. Wow. Ayan, tingnan tayo. Ref magnet. Ref magnet. Magkano yung ref magnet mo, kuya? Oo nga, oo. Puro Clark? Kuya, puro Clark? Opo. Puro Clark. So yun guys, sa labas po ng Pamintuan Mansion, may nagtitinda ng souvenir. So yan guys, this is the Angeles City, Pampanga. So hope you like this video guys, and thank you for watching. Until next time.